Hi guys! Welcome back to our channel. Bali, ngayon po ay gagawa po ako ng makeup tutorial para po sa makeup ng lalaki. Susubukan ko po yung makeup na to, yung binili ko, yung liquid foundation at yung advanced 2-way cake. Susubukan ko po ito. At syempre, kailangan po nating may lip tint po tayo. So guys, keep watching. At syempre guys, bago ko simulan yung makeup tutorial natin pang lalaki, ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay pindutin mo na ang red button dyan sa lower right ng video na to para makapag-subscribe ka. At i-click po yung bell icon para always kang updated sa mga new videos na aking may upload. Sige guys, simulan na natin. So, tapos ko na in-apply yung first layer, yung base natin, yung makeup foundation. So, bali, gagamitin ko ngayon yung Advanced 2-way cake. Ngayon guys, tapos na yung yung ano natin face powder. So, ngayon maglalagay na tayo ng nose line. So guys, ganun lang po kasimple yung panglalaking makeup. So, tatlo lang ang gamit natin. Itong liquid foundation, lip tint, at advanced 2-way cake. Ayo, face powder po ang tawag dito. So, tatlo lang po. So, ito na lang. Ano lang to, bonus na lang to kung kailangan mo talaga na ito. Ako at least medyo mababa yung ilong ko eh. So, kailangan ko po mag-nose line. So, kahit ang matangos yung ilong mo, kailangan mo pa rin maglagay ng nose line para pag mag-picture ka, merong bridge dito. Kailangan talaga merong nose line. Ayan. So guys, hanggang dito lang po yung video natin para sa makeup tutorial para sa lalaki. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, kailangan niyo pong pindutin yung red button dyan sa lower right ng video na to para makapag-subscribe po kayo at i-click niyo po yung bell icon at para lagi kang updated sa mga new videos natin na may upload. See you guys, thank you so much and sa muli po.